Hello guys, welcome back to my channel. In today's video, we're going to do a DIY lash lift. Bumili ako ng lash lift kits sa Shopee and this is what it looks like, and the brand is Iconsign. And this is embossed and the packaging is so good, and this is the lash lift eyelash perming kit. Inclusion niya is 4 perm lotion, 1 glue, 5 size lift pads plus cleaning tool. Ito yung loob niya. Yan, ito yung glue, ito yung firming lotion, ito yung fixation, nutrition, and cleanser. And this is the lift pads and the clean tool. Kung gusto nyo palang malaman kung paano ang steps by step nito, just keep on watching. One is use the cleanser solution number 4 to remove the oil, dust, and makeup residue. So, dagdagan natin yon. So, wait muna bago tayo mag-cleanse. Papakita ko muna sa inyo kung ano yung pilik ko. Pipikit na lang ako or susunod ko na lang. Yun yung pinaka-zoom niya is pipikit na lang. Oh my god, may zoom pa. Okay, pikit ako na. Yan. Yan yung pilik ko. Mahaba naman siya ng konti pero hindi talaga siya nakaangat. So, ayun yung gusto ko. So, okay. Anyways, may contacts ako and hindi ko naman siya lalagyan and mag-iinit ako. Yeah. So, ito yung cleanser na tinatawag nila. This is the number 4. Hindi ko alam pag mag-focus yan. Basta hindi siya mag-focus. Pero ito yung number 4. Ang gagamitin ko na lang is cotton buds. So, dip natin tong cotton buds. Then, tatakip ko lang kasi ang bilis siyang maubos pag nahahanginan. Hindi ko alam kung bakit. Oh. Linisin lang natin. Naman akong mascara. So, gagawin ko dito sa kabila. Next step is apply the eye pads under the eyelids to protect your skin from the lotion. Ito ata yung eye pads na sinasabi nila. Ito. And pipili lang tayo ng kasize ng mata ko, which is large char, medium. Step 3, nalalagyan natin ng eyelash glue. Yung pinaka ilalim niya, and papagkit natin siya sa eyelids natin. So yun, lagyan na natin ng glue. Ayan daw, lagyan daw siya ng glue. Zoom in ko nga kayo, wait. Para alam niyo kung yung ginagawa ko. Ayan. Ang gagawin natin is patuyuin na lang natin ng konting minuto, ng konting seconds para bumagkit siya kasi hindi masyadong napagkit ng glue. Then, lagay natin sa everybody shake it, baby. Dapat pumagkit siya kasi pag di siya pumagkit, hindi maganda yung palalabasan ng eyelash natin. Oh my god. Babalik ako pag natuyo na to para makamulat at tayo magandang matiwasay. I'm so weird na tingnan, pero feel ko ito na lang yung gagawin ko, and ito gagawin ko na lang off cam kasi super hirap pagsasabayin ko pa siya. And okay, next proceed na tayo, nakakabit na siya and medyo nakadikit na din. Tapos lalagyan ulit ng glue yung ibabaw naman. Yan, meron na siyang sapat na glue I guess, pero dagdagan pa rin natin. Kailangan natin makatap is yung gagamitin natin tong clean tool. Ito yung parang may mascara. Ayun, parang may ngipin. Ito yung pang ginaganto ko lang siya kasi yun yung certificate. Tapos lalagyan ko ulit ng glue kasi hindi ko masyadong kumakapit. Tatry ko naman yung pang eyelash glue, yung pang false eyelashes na glue, and we'll see kung maganda talaga yung kalalabasan niya. Wait lang. Sabi dito, mag-wait ka. Ilang minutes. Wait. Apply the glue on the eyelashes to keep it stuck to the lip pads for 1 minute. 1 minute, and kanina pa tayo dito 1 minute. Hindi pa rin siya pinidikit. So, ilagyan ko na lang din siya ng isa. Kung nagtatanong kayo kung masakit po or not, hindi siya masakit. 1 minute, and sabi na dito, sunod is step number 5. Use the perm lotion number 1, ito, on the eyelashes, and then cover your eye with the plastic. So, we'll do that. So, ito na yun, yung firm lotion, and I'm going to use the cotton buds again. Dip lang natin to.
since I don't have plastic wrap, pwede naman yung plastic wrap, basta mainitan lang siya kasi iinitin naman to sa balat. Yan, ang pinutol ko lang siya, then natin siya sa mata natin, and I will be back. Lilive natin ito for 8 to 12 minutes, so babalik lang ako pagtapos yung 12 minutes na ano ko. Naka-plastic na siya, and wait ko lang tayo ng 8 to 12 minutes, and babalik ako after this. Hello guys, so it's been 12 minutes na, and ito na yung itsura ng lashes ko. Now, ang step 6, use the fixing agent number 2 on the eyelashes and then cover your eye with a plastic wrap again. Ito yung number 2, this is the fixation, yung color blue, so yun na din yung gagawin natin. And using cotton buds again, ito na lang din yung panglalagay natin. Pagtayin natin si plastic wrap. Sura ko ba ba? Zoom in. Babad ulit natin siya for 12 or 8 minutes na lang kasi ano na lang naman to. Yan, nakababad na siya guys. So, tapos na yung 12 minutes na napag-aantay natin. Ito, nagtagan natin yung plastic. Step 7 is use the cleanser solution number 4 to clean off all the perm residue. So, yun. Ito ulit yung gamitin natin yung pinakaunang step na ginawa natin. So, I'm using the cotton buds again. Yan. Oh, I'm so excited sa kalalabasan nito. And takot din ako. Baka hindi bagay sa akin. So, zoom in ko kayo guys. Tagtag ko na. And tagtagin na din natin tong. Okay na. Oh, nakikita ko na. So, babasain ko ng 6 to 8 hours ayun sa mga napapanood ko, or kung gusto mo daw ng mas matatag, huwag mo daw basain ng 24 hours. Guys, yung final step natin is, which is the step number 8, use the nutrition lotion number 3 to nourish your eyelashes with mascara brush. I don't have mascara brush, pero ito na lang din yung gamitin natin, yung cotton buds, and susum in ko kayo, and this is the nutrition. It's nutrition oil. Ito siya. Yan, hindi pa natin yung clean buds, cotton buds. Kung wala tayong spoolie or mascara brush. Yun lang gagawin natin. Super ganda na kinalabasan niya guys. I love it. Guys, I'm really loving the result. This is the before. Like, walang after. Oh! Ang ganda, beshi. Kita niyo naman yung difference, di ba? Super ganda niya. Hello guys, I just woke up and nakalimutan ko na mag-outro kagabi. So, ngayon ko na ginagawa. Yan, ito nga pala yung finish look. Yan, ito yung finish D.I.Y lash lift natin. So, if you like this video, please give it a thumbs up. And if you haven't subscribed to my channel, please do subscribe. Comment down below if you have any suggestions and I'll try to do it. And kung interesado ko yung malaman kung saan ko ito nabili, I will link down the shop below. And thank you for watching. Have a great day. Bye-bye.